Nag-iisip ng bagong recipe sa inyong tuna can? Well, today gagawin natin yung tuna empanada. Sobrang dali lang nitong gawin. Of course, from your madiscarding kusinera, it's me, Hey Ice. At kung trip nyo ang ganitong mga tipid recipe, please click the subscribe button below and push notification bell para sa mga bago nating yummy video. At ngayon, magsisimula na tayo. Ito ang mga sangkap na ating kailangan. Unang gawin, ilagay ang 1½ cup of flour sa mixing bowl. Then add 2 tablespoons of sugar, one-third teaspoon of salt. Then mix natin all the dry ingredients. Then add tayo ng 1/8 cup butter, isang egg yolk, and gradually add cold water. Mix lang natin until it forms a dough. At i-knead natin until mag-smooth. Then set aside at i-rest natin ito for a few minutes. While waiting, i-prepare natin ang ating tuna fillings or kahit anong karne na gusto nyo. Dice natin ang potato at carrots. Then separate natin ang oil ng ating canned tuna. In our pan, add cooking oil, salt, garlic, and onion. Then lutuin na natin ang tuna flakes. Then follow natin ang potato at carrots. And season it with salt and pepper. Add lang tayo ng oyster sauce and wait for a few minutes to cook. Now it's set, let's work on our dough. Share ko lang ang ating baking hack. We'll use clean plastic to avoid the dough from sticking. Cover with another plastic and use rolling pin to flatten our dough. Gamit lang tayo ng bowl para pantay ang sizing ng ating mga empanada. Ayan na, at lagyan na natin ang tuna fillings isa-isa. Then add tayo ng cheese. Then fold each at i-press lang natin ang mga edges nito. Then, gagamit tayo ng tinidor para ma-close ang mga edges.
Then, repeat lang natin ang process up to our last dough. Now it's all ready to cook. We made about 10 pieces of tuna empanada. Now, lulutuin na natin. There it is, we're almost done. Now it's all set, our homemade tuna empanada. Sobrang dali lang, di ba? Pwede nyo din itong pagkakakitaan, mga mamshis. Salamat muli sa inyong panunood at susunod ay gagawa naman tayo ng isa na namang masarap na tipid recipe. Click nyo lang ang notification bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating video. It's me, Hey Ice, ang inyong madiscarding kusinera.